What's up, guys? So welcome to the very first Q&A. Yeah, na gagawin natin. So as I've said, I'll include this. So why not? Kasi why not? If you have questions, like anything, guys, or anything. So eto, pumili ako ng tatlo na questions. And actually, dalawa lang yung nag-comment, pero may i-include akong isa. Because naalala ko, like, may isang nag-comment na very, like, may sense yung tanong niya. Nag-comment siya sa isang video sa mamaya. So eto, let's keep it. So, ito guys, before we start is, please subscribe. Ayan, nandyan lang yung button na yan. So, yun, the very first question. So, etong si Gabriel Ivan. So, sabi mo is, Lods, may alam ba kayo sa Microsoft Azure ba yung pag-pronounce yan? So, thanks, more power sa iyo, idol. So, yun, unang-una salamat sa iyo. So, to be honest, di ko alam kung ano nga yan yung Microsoft Azure. So, let's just search Microsoft Azure. Pero, to be honest, di ko to alam. Pero kanina, nung nabasa ko yung comment mo is, nag-search rin ako about nito, like YouTube. Then ito, is a cloud computing service created by Microsoft. So, Microsoft obviously. For building and testing, deploying. So, you mean, di ko to alam, to be honest. I think, pero based on the description, is this pwede ka ba ditong pwede mo ba tong like gamitin to for like hosting ang sarili mong website, ganun ba? So like testing and deploying, managing applications and service through Microsoft Manage. So parang yun nga, parang like ganito itong Amazon Web Services, like at I think pwede ka dito mag-deploy ng sarili mong website. Same goes here. Ganun ba? Sir, Gabriel. So maybe I think so. Yun, to be honest, di ko to alam. Wala pa akong ginawang something like a project or anything na konektado dito sa Microsoft Azure. So, yun. Pero I think based on the description for deploying websites. So, yeah. So, pero why not? I'll consider this. So, yun. At least nalaman ko. Thanks sa'yo. So, salamat. So, the next one is from si Papi Chulo. So, yun unang-una is salamat po sa iyo. So, your question is, balak nyo po ba magawa ng tutorials about Android development, Kuya Jels? And happy face. So, yun unang-una is, so, ano yung tanong mo? Yun, kung balak ko gumawa ng tutorials about Android development. Yep, so unang-una is, noon pa, binanggit ko na to sa mga isang tawag dyan, sa isa kong mga video. So, unang-una, noon pa kasi is, nag-try since way back, let's say mga 2017 ata yun, o nung bagong bili pa lang ata tong laptop ko, kasi nasira yung isa kong laptop. Trinay ko na noon, like, mag-Android development, mag-aral ng Android, yung Android development, kasi I think Java lang naman yung doon. So, ang ginawa ko is, yun, may mga hanap rin akong tutorial sa YouTube, yun, search lang ako. Then, eto, na-encounter ko tong Android Studio, pero yun nga, as I've said, di kinakaya ng laptop ko, yun. Yung tutorial na yun, I think, gumagamit, like, nagpaparun siya yung tinatawag na virtual machine. Virtual machine bang tawag doon? Yung virtual machine na yun is, like, parang kapag nag-Android Studio ka, then may, for example, nag-code ka, then gusto mong i-test yung na-program mo, then parang may magpa-pop up na virtual machine na parang cellphone sa screen, ganon. So, I think, yun, nag-search rin ako about doon. So, yeah, kailangan is malakas ang machine mo, malakas ang laptop mo, like, lalong-lalo na pagdating sa graphics card, kasi doon masyado siyang daw nagkukonsumo, ganon, sa ang tawag dyan, sa GPU ba yun? So, basically, ganon. So, basically, for short, kailangan mas malakas na PC, gano'n. So, yeah, totoo, I mean, yeah, konektado siya, I mean, totoo nga, cause, yun nga, etong may kaklase ako, na nag-ano rin for Android development, yun, and also, is, di sila gumagamit ng laptop, I think, cause, depende kung malakas yung laptop, is, ginagamit nila is PC, yung isa naming kaklase. So, gano'n, pero, gustong-gusto ko rin ang Android development, to be honest. Pero ito nga, ang hirap cause ito lang yung machine ko. Like, anong specs ba nito is Core i5, AMD Radeon, graphics card, 2 GB VRAM lang ata to. Then,
64-bit and 4 gig RAM. Then yun, eto lang, simple lang. So, yun. Pero gusto ko sana talaga, like gusto ko, maganda ganda sana yun. Kaso, yun nga ito, limitado tayo, which kinda sucks. Pero, maybe soon, pag-aaralan ko, like, sa mga tutorials dyan, and also maybe sa book, sa mga libro. May mga libro ba? Like, about, Android development. So, why not? So, soon. Maybe soon. So, sa third question is ito yung subset na i-consider ko. I-consider ko na may sense cause nakaka-relate ako sa question na to. So, kay Miko Kabal, so, pinin ko yung comment niya actually. So, ang tanong niya is, Sir Just, tanong lang, so basically na-typo kata ka dito. So, mahalaga ba na sauluhin ang per line ng code o mas magandang alamin kung paano basahin at paano ito gumagana? Problema ko kasi masyado ako makakalimutin. Unang-una bro, pareho tayo pareho tayong, makakalimutin. Trust me guys, to be honest, madali rin akong makalimot. Like, lalo na if I'm developing something like program, then next week, paano na to? So, something like that. So, kahit nga, minsan nga, hindi 1 week, minsan nga, like, kinabukasan, like, paano ko na nga ito ginawa? Like, depende, ang hirap rin kasi, to be honest. Yun. So, lalo na kapag marami kang iniisip, hindi lang yung about sa programming. Siyempre, may other stuffs ka pa. So, pareho tayo, bro. Makakalimutin rin ako. Pero, one things for sure is, natural lang yan para sa akin. Like, hindi mo naman kailangan kasi like, sauluhin per line ng code. Kasi what if nagde-develop ka ng 10,000 lines of code? Isang project, 10,000 lines of code. Sasaluhin mo per line. So, I mean, that's, like, unless kung like, malakas ang memory mo, why not? Pero, para sa akin, dito ka sa part na dito tayo sa part na mas magandang alamin kung paano basahin at paano ito gumagana. Yun. So, basically, sinagot ko na tong tanong mo, yun na, it's better na, iba kasi yung meaning ng memorizing at saka learning. Because when you memorize mo lang like, sinaulo mo lang, pero, the difference is, hindi mo naman isinapuso. Like, ilagay mo lang sa utak mo, then after a year, after a week, after a month, is wala na, yun lang. Parang, yun lang, hindi mo na naalala kasi memorize mo lang. Compared to learning, like, ganun talaga, ganun to. So, parang isinapuso mo kung paano yun nangyayari. So, mas effective yun, mas meaningful. As I've said, mas iba nga kasi yung, like, memorize mo lang compared to, like, isinapuso mo yung natutunan mo cause mas meaningful yun nga. Like, for example, mas, isinasa puso mo to the point na, naiintindihan ko kung ano nangyayari dito. You don't need to memorize lahat cause, to be honest, in programming, walang, hindi to guys, in programming, this is not history class na, hindi to yung mga subject natin sa school na, yung, like, araling panlipunan ba? Hindi ko in-insulto yung araling panlipunan na. Pero iba naman kasi yung approach doon. Like, doon talaga is nagme-memorize ka talaga. Like, for example, ano bang pinag-aralan sa araling panlipunan guys? Yung pangalan ng isang general noon pa. Yung pangalan ng isang pharaoh yung panahon ng mga Egyptians. Ganun ba? So, sinasaulo mo yung mga ganon, yung mga petsa, ganon. So, it's a different approach. Pero here in programming, is ginagawa natin ina-apply natin yung iniisip natin, which is, yung iniisip natin, never natin yung memorize, guys. Bigla na lang nag-pop up sa ulo, sa utak natin. Then yun, ginawa na lang natin, prenogram na natin kung anong iniisip natin. So, may malaking difference. You don't need to memorize everything per line ng code, kung anong nangyayari dito. Basta once kapag tiningnan mo lang, kahit konting basa mo lang, if di, parang medyo nakakalimutan mo wag mong sabihin nakakalimutan mo, let's just say na hindi mo maalala kung anong ginagawa ng line of code na to. Well, hindi naman masama na, hindi naman ganun, hindi naman masama, like,
ano na nga ito? So, it's not a bad thing actually. Pwede mo naman like, i-search sa Google, like, ano nga ginagawa na to? Ano nga meaning ng, for example, sa Python, like, that type function, ano bang meaning nito? So, pwede mo naman i-review sa Google. So, kaya nga nandito yung Google. To be honest, ang swerte-swerte natin sa panahon natin ngayon. Because, imagine if you're a CSIT student sa panahon ng, tawag yan ng mga nasa 1800s ba yan, guys? So, may ComSci IT or any computer-related course na ba nun? So, basically, wala pa ata nun. Hindi pa nun ang Google, like, kahit isang search mo lang, makakuha mo na yung answer mo. So, swerte rin tayo sa panahon ngayon because, ayan, ito lang yung Google. So, ganoon. So, basically, you don't really need to memorize everything. So, kumbaga, again, yun, iba ang memorization, like, memorize compared to actual learning na yun. So, as I've said, pareho tayo, bro. Madali rin ako makalimot. So, yeah, super. Ganon. So, yun guys, yun lang. So thank you so much for the question. So, if you have more questions like anything guys, want to share it out, yun. So, pero I think, interesado ako dito sa Microsoft Azure. Search ko more about this, kung anong ginagawa nito. Pero, sir, you can comment down below. Ang tawag dyan, you can comment down below, Gabriel Ivan, kung, like, ikaw, kung na-experience mo na ba to, kung anong may deploy ka na ba ditong website, something like that, or maybe an application. Because based on the definition nga, as I said, parang, nga, you can deploy here. Yun. Yun. So, yun guys, thank you so much for the video. So, again, if you have more questions, just comment down below. Yun, anything about about the tutorial, gano'n. So, and also please, ito yung button. Yun guys, so thank you so much and I'm out.